Hi Panda, how are you? Ooh, kumain mo. Ano kinain mo kagabi? Ano kinain mo? Ay, hindi ko yung paborito eh. I'll see you later, Panda. Good morning, guys. So, usapan natin yung ibon at saka yung cage na ginawa ko, yung coop. So, nagawa ko na yung coop. Bumili na ako ng ng pagkain nila, which is bird seeds. Ito, pakita ko sa inyo. Ito, bird seeds. Yan. Tapos, meron akong malunggay. Meron akong ibon dito. Ito ay sina Cockatiel. 2 cockatiels and 2 Albs. Albs 2. Albs 2 ang tawag dito eh. Yan. 2 Cockatiel. Then Albs 2. Ito yung Albs 2. Yan. Kita nyo naman, di ba? Tinuturuan ko sila lalo na yung Cockatiel, gusto ang turuan na sila. Ulo. So, I hope dumami sila kasi gusto ko nang dumami sila. So nagtatanong sa sa Cockatiel na ibon. Actually, nakuha ko sila ng 3,000 pair na yun. But 5,000 sana. Pero lumipat kami. Tapos pumunta kami, may nakita kami 3K na na Cockatiel. Tapos hindi pa nga yung Cockatiel na yellow na may spotted yung nila, chick na red spotted sa chick nila. So, lang yan, ordinary Cockatiel. Pero the same pa rin, hindi yung top notch na Cockatiel na talagang mahal talaga. Pero ang gusto ko dito kasi, kapag naging na sila, nag-produce na sila ng anak, tapos quality. At di ba mag-iiba, may tendency na mag-iiba talaga yung kulay ng iba. Ayan. Ang ganda nila ng kapag mag-whistle sila, buong buo. So, kailangan lang ng train talaga. So, anyway, that's it. That's it for now. See you in my next video, and bye-bye. Take care, guys. Peace. Oh. Guys na po si Kuan Mansuno. Will be a room program. Mapalit sa mga butika. Duin na. Oh. Sa pagkisi halaga. Inat man.
XL, no?